preview, other than nung napanood po nating teaser of Amo, TV5 brings another exciting series to Philippine free television as it showcases the brilliance of world-class filmmaker Brillante Mendoza from the big screen to viewers right in their very homes. Now, Amo is a 12-episode crime mini-series that tackles one of today's most controversial topics, and that is, of course, the Philippine government's war against drugs, and it depicts on how it actually affects families and communities. Now, it's directed, of course, by Direk Brillante Mendoza and written by Mr. Troy Espiritu. Amo also shows the controversies revolving around the Philippine National Police in the government's campaign against drugs, as its role is rightfully enforcing it. Now, Amo premieres, very important, on September 10. That's a Sunday, 9:30 p.m. at tuwing linggo nga po. Every Sunday, mapapanood sa TV5. Now, I have with me here the list of some of the cast that are with us today. And I wish to call them here up front para po makilala ng lahat. First and foremost, playing as Joseph Molina, I have Vince Rillion. Vince, are you here? Come forward, please. Hi, Vince is right there, please. And then, as Camilo Molino is Mr. Alan Dizon. Also joining us as, ako sana tamaan ko to, Bino pa? Bino? Tama? Bino or Bino is Felix Rocco. Hi, Felix. Kasama rin natin as Abner, Mr. Apollo Abraham. Sir, good afternoon. Playing as Enteng is Dexter Macaraeg. Also with us as Edgar is JC Tan. Joining us as well as Chekwa is Nico de los Santos. Hi, Nico. Join us. And as Mare, May Aniceto. He's right over there. Kasha pa ba? Kasha pa tayo? Okay, I'll move here to the side. Marami pa. We have with us also Jaisel Swan. Tama? One of the baguettes in Amo. Jaisel Swan is with us. And one of the good cops. The very few good cops in Amo. Kiko Matos is with us. Alrighty. And last but not the least, of course, Direk Brillante Mendoza. Can you join us as well? Wala pa iba. Okay, so simulan po natin from the very end kay Felix. Tell us a little something about your character. Si Felix dito ay ginagampanan, ako tinamaan ko ba yun? Bino? Bino, okay. Tell us a little something about Bino. Isa akong drug dealer. At bayaw ko nga pala si Vince dito. Okay. Let's just pass them. Ako po si JC Tan. Ang role ko po dito ay Edgar po. Edgar. Ako po yung boss ni Vince sa gang. So magkakasama kayo. Si Vince po. Si Vince. Okay. I am Kiko Matos. I play police asset. I am Vince. Estudyanteng runner ng drugs. Tapos sila kasama ko sa gangster. Tapos bayaw ko si Sir Allen Dizon dito. Tito pala, sorry. Ayun, ako si Camilo, police. Magkasama nag-direct dito sa Direk Ramsey and si Vince pamangkin ko. Siyempre siya yung runner. Pero ako'y police na medyo matino pero minsan masama. 50-50. Pero siyempre part yung yun sa story ng Amo si Direk Brillante. Siyempre may mga twist yung mga characters na yun. Hindi siya natatapos dun sa isang character lang. Okay. Ako po si Apollo Abraham, I play Abner. Ako po yung head ng drug enforcement unit dun sa Sa station presinto na yun. Yeah, so I call all the shots pagdating sa
sa yung mga drug busts or So, operations. yung character niyo rin po ba, nagbabago? Is it a good or a bad cop? Mas maganda na panoorin na lang. It's a surprise. Alright. Sa totoong buhay, nobody's absolutely bad or absolutely good anyway. So. Okay. Nice. I'm Dexter Macaraeg. I play Enteng Molina, Joseph's father, Vince Rillon's character. So I was a former cop, but paralyzed. So abangan na lang nila yung mga ginawa ko eksena. Tapos yung anak niyo po nagra-runner. Parang ganon. Ayoko may kwento eh. Basta panoorin na lang nila. Okay. Interesting already. Thank you. Ako po si Nico de los Santos at ginagampanan ko yung character ni Chekwa. Ako po yung bagong salpak dun sa gang. Kasama ko po si Vince as Joseph and yung leader namin si Paeng. Ako po si Giselle. Anak po ako ng nagtokhang. Natokhang. Parents mo natokhang. So nice. Okay. So nice. Thanks. So nice. You don't do anything. Nice. Yes, ma'am. Ako si Mea Niceto, ako po si Mare. Security guard ako dun sa school ni Vince. Tapos, drug user din ako. Everything else, just watch. Right. And of course, we're also, hindi lang po natin kasama, Malakso is also in Amo. She will be playing Michelle. Aldrico Padilla is Tisoy. Ruby Ruiz is Mirna. Richard Lopez is Jay. And of course, PO3 Rodrigo Maracaeg is Derek Ramsey. Unfortunately, they can't be with us, but the rest of the cast is here with us. So we can start perhaps shooting questions. Should we do that now? Okay. Questions for our good friends in the press. Yes, sir. Kay Direk, Brillante. Direk, parang natatandaan namin nung unang press con, August 20 siya. Bakit po na-move ng September 10 yung Amo? Ano po yung reason behind that, the move nung date? Okay. Well, actually, yung September 10, siguro sabihin na lang natin na hindi muna talaga siya final, even the September 10. Kasi just yesterday, we got a very good, parang a positive development about the project. So, pero hindi pa namin pwedeng sabihin sa mga kaibigan natin yan, sa mga press. Actually, lahat sila, hindi pa rin nila alam. Wala pang nakakaalam kasi parang ako pa lang yata at saka si Mel sa TV5 ang nakakaalam na medyo mali-delay tayo. But everything else as its reason, and I think it's good. It's going to be good for the show. It's going to be very good for TV5. So, this would be the positive development of the show. So, antayin na lang natin. Siguro ito meron talaga siyang time, no, kung kailan ipalabas sa TV5. Tanong ko din po, parang napakatapang po ng series na ito, no? Kumbaga, ano po yung pinaka-challenging part ng ginawa niyo po ito? Yung mga eksena, kumbaga may mga natatamaan bang mga government official dun sa paggawa niyo ng series po na ito? Actually, yung challenging hindi ako walang sa akin, hindi ako masyadong nahihirapan dun sa may matatamaan, kasi parang wala naman talagang ganung intensyon yung film o yung series, kundi maglahad lang siya talaga ng kung ano nangyayari. Baga wala talaga siyang pinapanigan, hindi siya propaganda. Ang challenging sa akin, siguro yung minsan gabi kami nagsishooting. So ayoko yung napupuyat, minsan napupuyat kami. Yun yung medyo hindi, doon ako nasa challenge dahil napapagod kami. Tapos ilang series po ito? 12. Kung sakali po ba magkakaroon pa ng continuation, kung sakali maging successful, or hanggang 12 lang po talaga yung plinano for this series? Hindi, mayroon siyang cliffhanger yung last episode. Kasi kapag decide ang TV5 o kaya positive ang response ng mga tao,
pwede talaga siyang ituloy-tuloy. Tsaka ibang milyon na ang pinuntahan niya, but still about drugs. Thank you po, congrats po. Thank you, sir. Questions? Still lang po ng kamay. I'll go to work. Alright, that's something. Hi, Direk. Glenn Sibondo. Direk, so with the recent developments dito sa AMO, are you suggesting na wag muna namin isulat yung playdate? Siguro wag muna yung playdate, but we can all write about the project and the positive development. It's coming soon na lang kung It's coming soon, oo. Like what I've said, it will definitely do good for the show, for the actors, and for TV5. Direk, syempre, kumbaga si Vince kasi bago lang, di ba? What's best about Vince kaya siya yung binigyan mo ng break dito sa AMO? Kung napapansin mo yung mga nandito sa harap, Yung mga most of them veteran, are a mix of veteran actors, but mostly mga independent actors. They do independent films. No? So, si Vince is one of them. At siguro bagay sa kanya yung role, may pagka bata, tapos nasa ganung klaseng business. So, but more than anything else, importante sa akin yung attitude, hindi lang siya, kundi sa lahat ng mga katrabaho ko. Yung attitude meaning kung paano na tinitignan yung trabaho bilang artist, kung paano na tinitignan yung project. Importante yun kasi importante rin sa akin na we always work harmoniously as a team. So, yun yung gusto ko talagang mangyari sa lahat ng mga proyekto ko at sa mga ginagawa ko. Kasi ang paggawa kasi ng pelikula o ng kung ano man yan, TV, proseso yan pero hindi lang yung final product dapat ang tinitingnan. Because we all learn from the process in creating and doing a film. Direk, tuloy-tuloy yung yung support sa iyo ng TV5 at saka ng SM, di ba? Hanggang kailan ba yung contract mo sa kanila? Parang may contract ba yung partnership na ito? Wala naman, parang walang contract at saka in fact, iba nga yung pinirmahan ko kayo sa TV5 but as if ito talaga ako, parang contract ako doon artist. But it's not about that. It's about siguro, more importantly, is the relationship. How about with SM? Yung It's partnership? with SM. SM has been supporting me not only with this project, but with my other projects, like my other films, like siguro 7 years ago pa. So every time I have a project, SM is always here to support me, to promote my project. So I am very thankful with SM through Miss Melissa, of course. Thanks, Direk. Kay Allen, doon sa first press ko natin, di ba, may nag-trivia si Direk na though ito yung first na magkasama kayo as director and actor, nagkatrabaho na kayo before as nag-produce siya ng mga movies mo before. Ngayong nagkatrabaho na kayo dito sa AMO and may kasunod pang movie, di ba? Mas tumaas ba yung paghanga mo and respeto mo kay Direk? Lagi naman yung respeto ko sa director ko kahit sino naman siyempre. Lagi nandun Tsaka yung lagi akong nagpapasalamat dahil may nagkatawala ako sa role ko, sa character. Tapos nagustuhan yung kung paano yung pagkikisama ko sa kanila, paano yung acting ko. Siyempre malaking bagay yung bilang isang artista. At makatrabaho ko yung isang pinakamagandang director dito sa atin sa Philippine cinema. So, malaking karangalan bilang isang artista. And siyempre nakadagdag din sa akin sa mga experience ko bilang artista na iba't ibang iba yung style ni Direk So hindi siya kakaiba sa mga director na nakatrabaho. Iba yung way of directing, the way of yung attitude niya iba. So mas nakaka-challenge yun, di ba? Bilang ikaw mag-iisip kumbaga pag binigay sa'yo yung role, so hindi lang dito kasi sa AMO wala rin script Hindi kami nakahawak ng script. So
minsan nag-iisip ko, ano bang gagawin namin? Ano bang character namin? Ano bang pwede kong gawin? So siguro doon na lang sa behind due process, kung paano yung ginagawa namin eksena, doon na lang namin nalalaman kung ito pala yung character ko, ito pala yung dapat kong gawin. So may dagdag, may bawas, may kulang. So it's a commitment eh. So nag-a-adjust ka na, tapos si Direk na lang yung sabihin ni Direk, huwag mong dramahin, huwag mong kulang. Dapat natural yun. So gusto ni Direk more on natural acting. So acting, hindi ka dapat umaarte, dapat natural. So, Vince, hindi ka ba nakakaramdam ng pressure na, siyempre, bukod sa makasama yung mga magagaling na artista, mukha mo sa kamukha ni Direk yung nakabalanda sa mga, di ba? So, kumbaga, ito yung big break mo, di ba, sa pag-artista. Kinakabahan pa rin syempre. Pero pag nasa na kami shooting, iniisan tabi ko muna si Direk na hindi siya star, hindi ko iniisip kung siya laking artista sa akin para hindi ako ma-conscious pag umarte ako o maka-eksena ko siya. Siyempre, sila din si Sir Allen. Siguro pag-pack up na yun, para ako nakami sa kanila na. Pero pag nasa shooting ako, lagi kong hindi iniisip, di sila ganun. Para hindi ako ma-conscious pag meron binibigay sila sa akin situation o sa eksena. Yun. Produkto pa ng workshop ni Direk Brillante, di ba? Batch 1 at batch 2. Yun nga. So, ngayon nakatrabaho mo na siya, ano yung kumbaga na-experience mo sa kanya bilang director? Masaya, syempre, malaking karangalan na yun, bigyan niya ako ng opportunity maging lead role, gano'n. Ba? Yun lang, thank you. Wala akong masasabi, basta. Hindi, doon sa paraan ng paraan ng pagdidirect niya. Siyempre, matagal na kaming magkakilala, so alam niya na rin kung paano niya ako i-handle sa mga, kung paano niya ako bitawan bigyan niya ako ng eksena, gano'n. Tapos hindi naman din ako gano'n nahihirapan din sa kanya kasi nga walang script. So pag may shooting kami, gano'n, lagi akong nag-i-immerse kung ano yung character ko. Yun. Si Felix saka si Kiko. Felix, first time mo ba kay Direk Brillante? Hindi. Alam ko si Kiko, di ba, first time mo kay Opo. So, paano siya? Yung experience niyo sa kanya as a director, paano niyo i-relate sa amin? Anong klaseng director si Direk Brillante? Tulad na sabi ni Allen Dizon, diba? Kasi ever since nag-start ako sa indie, pinangarap ko na makasama si Direk Brillante. Parang bucket list yun na if it's safe to say, bucket list yun ng every actor in the industry to work with the great Brillante Mendoza. And then, I've heard stories kung paano siya magtrabaho. It's this thing, what they call found acting. So pagdating ko sa set, naasahan ko yung script pero wala talagang script. Tulad rin ng mga stories na narinig ko. But then again, when it comes to preparation, I guess he gets you because of your persona as a person, your character as a person. So, you're already 50-50 done in preparation. You'll just have to execute. So, I guess, pinipili niya talaga kung sino yung gaganap ng character sa mga pelikula. And as for me, what I experienced was totally different from what I had experienced before. Mabilis. We shot our scenes with available light, everything that is available on the set. Walang masyadong setup. It's really a picture with character. Kung ano yung nakikita mo sa Pilipinas, yung slum area, yung mga edgy sites, not unlike if you do a teleserye, it's always glamour, full of light, this and that. Dito naman, with the story of Amo, it's more on the edgy side. So, I guess yun yung kinakapture ni Direk. And, ayun, walang masyadong setup, like Porese. And everything was fast. I hope I answered your question. Just what you said. Every time I work with Direk, it's always
fun experience kasi we never know what's gonna happen. Not until the day itself. So, yung mga ibang eksena na biglang sasabog. So, parating exciting every time I go to work, parang Maski ikaw kahit part ka na ng show, nagugulat ka pa rin sa mga nangyayari. O para bang pag may dumating na aso tumahol, you have to react to that dog, which wasn't even planned. Parang ganun, in simpler terms. Thank you. Last na lang, Direk. Direk, syempre, kumbaga, ito nga mo about war on drugs dito sa Philippines. Anong pananaw mo about dun sa Tokhang? Are you in favor or ano? Ano yun eh, kumbaga, siguro hindi naman yan gagawin kung hindi napag-aralan, kundi pinag-isipan. Meron kami mga ganyan eksena doon sa film, no? Yung mga natukhang, yung mga tinawa. And base doon sa research na ginawa namin, marami rin na kaming nalaman, no? Ng writer ko at saka ako. But then, as an artist kasi, nandun na yun sa nandun na yun sa panahon mo sa buhay, kung ano yung dapat mo ipakita at saka hindi mo dapat ipakita. Ang Tokhang is just part of this whole drug campaign against drug, no? So, merong pangyayari na nagiging positive siya at may mga pangyayari na nagiging negative siya. I cannot say outright na parang it's good and it's bad kasi meron naman siyang nagawang mabuti. Pero at the same time, nandito kasi tayo sa totoong buhay at sa sitwasyon na merong nag-aabuso, na merong mga taong talagang may commitment, no? Hindi mo kasi pwedeng, like in most of my film, hindi ko talaga sinasabi na ito ay tama, ito ay mali. Ang palagi ko lang pinapakita sa mga pelikula ko, sa mga kwento na nilalahad ko, yung kung ano yung nangyayari sa lipunan. Kasi I don't want to say na ito mali, kaya ito ang ginagawa. O ito tama, kasi ito ang dapat gawin. Okay, I don't want to preach. I don't want to preach with my films, even with my own advocacy. Kasi dapat ang tao, at the end of the day, yung audience, sila yung nag-decide. We are just here to present real life situation and the truth behind the stories. Thank you.